Hey guys, this is Michael from digitalreg.net and ngayon meron tayong package from Realme. This is the Realme 14 series na. So last time meron tayong Realme 14 Pro Plus which is nakapublish right now sa digitalreg.net which you can read. Nasa description down below yung link if you want to read it. So for this time naman, nandito naman yung Realme 14, ang kanilang base model ng Realme number series. So tingnan natin yung package na to. So tara, lipat natin yung camera. So ayan nga guys, Realme 14 series exclusive gift set. Thank you very much Realme for sending this. Ito yung upcoming nilang ilo-launch which is the Realme 14 base model. Meron tayong ditong Tech Life headphone G1 kasi if nag-pre-order na kayong right now, may kasama silang Tech Life headphone G1. Ito siya. So ayan. TLHP003. Wireless siya based on here. Meron kasi siyang 30-hour battery life, 50mm dynamic drivers, and wired and wireless support. Yan. So, let's see. Yung box, ito na siya sa side. Ito yung nasa likod. Foldable, portable. So, let's see later. And meron tayong phone stand. Wow. Thank you Realme for this one. Pupunta na sa collection ko to. Ang cute. So, here's the phone. The Realme 14 5G. So, last time, yung Realme 14 Pro Plus, which is nag-price ng 27,000 plus. So, this time around, let's see kung magkano to. We will be seeing it sa April 29 kung magkano to. So, meron siyang Snapdragon 6 Gen 4 5G chipset with 50 megapixel OIS AI camera, 6,000 mAh battery, 45 watts charger, and 120 Hz AMOLED esports display. Let's see yung esports display nga. So talagang dito pa lang makikita nyo na for gaming na tong Realme 14 5G na to, cellphone na to. We have the Mecha Silver version with 12GB and 256GB storage. So let's see. Let's open it this. Nga pala, bago natin buksan yung ating Realme 14 5G, buksan muna natin tong Tech Life headphone G1. Tignan natin yung quality. Ayan. So let's open this headphone. So, uy, maganda yung headband niya. Kita. Meron siyang cover dito sa headband, but set aside muna natin. Tingnan natin mga keywords included. Meron tayong USB-C to USB-A na charger para sa charging niya. Meron din siyang USB-C to the jack. So let's see kung merong headphone jack tong Realme 14 5G, but I doubt. Para sa siguro sa PC, kung gusto mo ikabit sa PC, pwede mo siyang ikabit. So let's see. Set aside natin ito, may manual siya dito. Yan. Oh, Xbox or PC. Nice. So set aside na natin tong accessories. And let's go with the headphone. So meron siyang plastic yung kanyang shell with sliding for a head adjustment. Then nafo-fold to, which is nice. Maganda yung yung microphone niya kasi na tatakin mo siya sa loob, which is hindi siya ganong naka-extrude sa headphone. Yan. Bendable yung microphone, which is nice. Maganda yung niya, maganda yung cloth na ginamit. I think magiging breathable tong
pag sinusuot mo siya. Kasi siyempre, pag sa esports, alam mo naman na matagalan ng pagsuot mo ng headphone. Which is nice na ginawa nila is cloth rather than leather. Kasi kapag leather yung headphone, alam naman natin, pawis tayo kasi nga nasa Pilipinas tayo, mainit. So, pag nakasuot ka ng headphone ng matagal, pagpapawisan ka and matutuklap yung leather. For this one, breathable siya. So, maganda siyang pang matagalan sa headphone. And I think, pwede mo siyang tanggalin yung LED, yung niya, yung cloth. Pwede mo laban, I guess. Which is, ayoko munang tanggalin at baka mahirap ibalik. But I think pwede tanggalin kasi nakita ko na siya, tutuklap siya. So, this is the power button, volume rocker, button, mute ng headphone microphone, then USB line in. Sa kabila ba may LAN ba? Which is wala naman. So, baka yun na rin yung charger din. So, ayan yung headphone ni Techlight, headphone G1. Sa full review natin, i-check ko yung quality na to. Abangan nyo na lang din sa launch. So, ayan. Lipat na tayo sa cellphone. So, andito na yung Realme 14 5G. Let's check. Meron tayo dito mga accessory kit. Siyempre, hindi mawawala ang kanilang case, which is meron ding SIM ejector pin. Maganda yung case parang siyang frozen or ice yung style. Hindi siya sobrang transparent na katulad sa ibang mga cellphone nila. But this one gusto ko siya. Kasi may parang appeal yung color or yung type ng case na to with bump yung niya, yung case niya. So hindi siya smooth flat, which is meron siyang bump na kung saan additional grip kapag suot mo siya. So yan. Siyempre yung user guide, tabi na natin yan. And ito yung phone, which is mamaya natin titignan. Set aside na muna natin. Meron siyang USB charger, which is 45 watts as specs nga dun sa box. And yung cable. So, set aside na rin natin to sa tabi. Let's see yung phone. Ito yung Mecha Silver nila. Let's see kung ano yung itsura niya. Wow. Hanip. Kakahawa ko lang, meron na agad fingerprint sa likod, which is fingerprint magnet siya. Tanggalin ko muna to wait lang. So ayan, tanggalin natin yung sticker sa likod. Napakaganda. Yun nga lang, fingerprint magnet siya. Grabe ka, fingerprint magnet Kita nyo yung ating mga fingerprint. Napaka gaming aesthetic, which is nakakatuwa na si Realme is bumabalik sa gaming, pagka-gaming niya. Nakita naman natin yung mga previous phone niya, napaka lifestyle yung style. And for this one, talagang gusto niyang ipa-embrace sa mga gaming people out there na talagang etong Realme 14 5G is talagang for gaming. So let's see kung merong bang jack. Wala dito sa baba. Sa taas wala din, sabi ng Abe. So para gamitin yung headphone na kasama kapag nag-pre-order ka, which is Bluetooth lang. So hindi siya ganong ganda sa gaming kung tutusin kasi mayroong latency na binibigay ang wireless connectivity. So I think kapag esports games na nilalaro mo like Honor of King, COD M, pwede na. Let's see kung gaano kataas yung latency. Kung makaka-apekto ba siya lalo na sa COD M na kung saan kailangan yung footstep marinig mo ng real time and hindi siya delayed para talagang makareact ka na maayos. So to may camera bump niya hindi ganun ka-extrude. Tapos yung power button niya merong color, volume rocker here. Let's see kung may SIM card siya. Let's see here sa loob.
So let's open it up and see kung ano yung kasama sa SIM tray niya. Kung SIM card lang ba o pwede rin lagyan natin ng SD card. Wala akong kuko. Hindi ko matanggal maayos. Ayan na. Oops! Double SIM card lang siya. Wala siyang micro SD. So, yan. So, let's boot it up. So, for our full review of the Realme 5G, abangan nyo na sa April 29 sa www.digitalreg.net. Ilo-launch natin doon yung review. And sa Facebook page natin, abangan nyo na din. Follow nyo na din kami sa Facebook, which is sa Digital Reg sa Facebook, and sa YouTube is Digital Reg din, which is dito ko yung napapanood right now. So, subscribe na kayo. So, that is it muna sa ating Realme 5G unboxing. And first impression, ang ganda. Ganda ng design. For the article, maglalabas ako ng first impression article, which you can read it sa description down below. And ayun, maraming salamat and see you in the next video.